Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. So papalitan natin ngayon yung kulay ng t-shirt na parang walang nangyari. So tara, simulan natin guys. So ayan guys, tapos na natin. Ang sunod na ginawa ko, nag-create ako ng layer mask. Ayan. And then refine mask. Edge detection. Increase the radius. Ayan, ay hiwalay na natin yung t-shirt sa ating original picture. Ang sunod naman, solid color. Tapos pili ka ng kulay na gusto mo. Kahit anong gusto mong kulay ng t-shirt mo, pwede. Yung gusto kong kulay red. Ayan guys, kulay red ang aking type, pulang-pula. Ayan, ang sunod guys, create clipping mask. Ang create clipping mask, ito yan yung para ma-identify niya na ang gusto mo lang lagyan ng pula ay yung layer sa baba. Guys, yung ginawa ko dito ay ang foreground ko kulay white. Gumamit ako ng brush. So ayan guys, tapos na yung natin, t-shirt. So ito yung gawin natin. Click natin yan guys. Click natin yung multiply.
Salamat nga pala sa panunood ng munting video na ito. Ako'y nagagalak at sana'y hindi ito ang huli nating pagkikita. Huwag niyong kalilimutang sumubscribe mga ka-YouTubers at mag-like kung kayo'y mayroong natutunan. Bye-bye!